Napaka-special po itong city na po ito. Ang ugali po ng mga tao po dito is mababait po sila. They treat you as one of their family. Gusto po talaga lahat ng mga tao ay makapunta po dito dahil po sa mga places nandito po kagaya po ng Mount of Olives, Gethsemane. Talagang napaka-special po itong place na Jerusalem. Pumunta po dito pang magtrabaho para po sa aming pamilya, para po sa aming mga anak. Kahit mahirap po, isinakripisyo po namin na mawalay po sa kanila para po mabigyan po namin sila ng kinabukasan. Kaya ganun din po sa kanila alam. Pero tinitiis na lang po. Ang trabaho ko po dito sa Jerusalem po ay isang caregiver po. Ang tungkulin po ng isang caregiver po is all around po. Kailangan mo din asikasuhin po yung amo mo. Ipaghahanda mo siya ng pagkain, ipaghahanda mo siya ng kanyang inuming mga gamot. Ikaw din po ang magtatrabaho sa loob ng bahay, lahat po ng mga household chores po. So, mahirap din po. Yun na lang pong pagpunta ko po dito sa ng ibang bansa po talaga pong isang ano din po sa akin yun, pagsubok kasi malalayo po ako sa piling ng aking mga anak po pamilya po. Maano po, nakakapagod pero pagka dumating ka na sa kapilya, yung pagod mo nawawala po Pumunta po tayo dito para magtrabaho pero napaka-importante po higit sa lahat ang pagsamba po kasi doon po tayo humuhugot ng lakas sa lahat ng mga pinagdadaanan natin sa buhay. Ang sabi po sa atin ng Biblia, ang Iglesia ni Cristo, ang tinubos ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang kinikilala ng ating Panginoong Diyos ngayon, na kanyang bayan, tayong mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pagka ikaw ay kinikilala ng ating Panginoong Diyos na kanyang bayan, ang sabi ng Biblia, hindi pababayaan ng Panginoon ang kanyang bayan. Kaya yung tanong natin kanina, ano ang kinalaman sa kasalukuyang sitwasyon ngayon ng daigdig ng ating pagiging Iglesia ni Cristo? Ay napakalaki. Sapagkat pagka ikaw ang kinikilala ng Diyos na kanyang bayan, garantisado, hindi ka pababayaan ng Panginoong Diyos. Tingnan ninyo, ang lahat ng ipinangako ng Panginoong Diyos sa gawain ito mula pa sa panahon ng sugo, tinutupad niya hanggang sa ating panahon. Yan lang ang katibayang tayo talaga ang bayan ng ating Panginoong Diyos. Kaya walang dahilan para ang isang Iglesia ni Cristo hindi magpakatibay at magpakatatag sa kanyang pagka-Iglesia ni Cristo. Sapagkat kahit ano ang ating masagupa, narito sa atin ang ating Panginoong Diyos. At tinutupad niya ang kanyang pangako. Pagka tayo ay bayan niya, hindi niya tayo pababayaan. Marami pong mga trials po, marami pong mga pagsubok ang dumating po sa akin at sa mga kapatid po dito sa Jerusalem. Nung una po na nakarating po ako dito, yun po talaga po yung grabe po na suicide bombings.
ang mga tao po dito ay takot na takot po na lumabas. Kasi po, ang target po ng mga suicide bombers po is sa mga public transportation, sa mga public places, sa mga maraming tao po. Kailangan po talagang alerto ka sa mga makakatabi mo, sa mga makakasalubong ng mga tao. Dahil hindi mo kasi alam kung sino po ang suicide bomber po eh. Mayroon pong isang pangyayari ng suicide bombing na malapit lang po sa bahay ng aking tinitirhan. Narinig ko na rin po na talagang ang pagsabog po ng malakas. At ang mga tao po ay nagsisigawan at nag-iiyakan, naghihigawan. Natakot din po ako. Talaga pong maraming madadamay po. Maraming madadamay. Dala-dala po namin sa data. Ang panalangin po at pagtitiwala, yan lang po talaga ang dala po namin sa aming paglalakbay. March 1996, nagpatawag po sila ng tulong sa lahat po ng mga may tungkulin at ang sinabi po nila sa amin ay kailangan po kami maghanda dahil magtutungo po at dadalawin po ang lokal ng Jerusalem ng tagapamahalang pangkalahatan. Lahat po kami mga kapatid, nagsagawa na po kami ng mga pagpapanata, humihingi po kami ng sa Ama na sana po ay makarating po sila dito, mapangasiwaan po ang pagsambang yun. Ang pagsambang iyon na napakalaking biyaya po sa amin dahil kailangan po namin iyon, kailangan po namin ang lakas, ang tibay ng pananampalataya upang mapagtagumpayan po namin lahat ang mga pagsubok na dumarating po sa aming buhay. Yung mga taong nasa bayan ng Diyos, yan ang ibinibilin sa kanila. Ang sabi ng ating Panginoong Diyos, huwag kang masiraan ng loob. Kahit na mayroong pang mga kabalisahan na nasasagupa sa ating buhay. Ang sabi ng Biblia, sa mga taong nasa loob ng kanyang bayan, huwag kaanyang mabalisa. Kung meron man tayong mga nararanasang nagpapasira ng ating kalooban, pero ang sabi ng Biblia, umasa ka. Gagawa ang Diyos ng paraan. Siya ang magbibigay ng lunas. Kaya ilagak natin sa Diyos ang ating pagtitiwala. Ilagak natin ang pagtitiwala doon sa mga biyayang ibibigay niya sa bawat isa sa atin. Anong sabi ng Diyos sa atin? Ang sabi niya, tuturuan kita kung ano ang pinakamabuting bagay para sa iyo. Huwag nating pabayaan ng pagsamba kahit anong nasasagupa natin sa ating buhay. Hindi mo dapat itigil ang pagsamba kung meron kang problema sa buhay. Lalo mong kailangan na ikaw ay sumamba kung meron kang suliranin. Ano dahilan? Dito tayo tuturuan ng Diyos ng dapat nating matutuhan. Kasi tignan ninyo, ang sabi ng Biblia, pagka tinuruan tayo at yung itinuro sa atin ay natutuhan natin, malulugod ang Diyos sa atin. Napakahalaga nun. Malugod ang Diyos sa atin. Sapagkat sa oras na malugod ang ating Panginoong Diyos sa atin, ililigtas niya tayo. Ano man yung ating suliraning nasasagupa sa ating buhay, nakatitiyak tayo, makalalampas tayo sa lahat ng yan. Noong March 31, 1999, sa awang tulong ng Panginoon, gusto mo po ay nakarating po sila dito. So very grateful po na isa po ako na nakadalo sa pagsambang iyon dahil alam ko po na
naglaan po ang Diyos ng napakalaking biyaya po para sa amin po dito sa Jerusalem. Sa pagsambang iyon, nagpalakas po sa akin, sa aking pananampalataya, nagpatatag po sa akin ng pagtitiwala ko po sa ating Panginoong Diyos na anuman po ang hindi pagsubok na daranasin ko po, anuman po ang mangyari po dito sa akin dito po sa Jerusalem, ay alam ko po na hindi niya po ako pababayaan. March 31, 2016 po. Napaka mapanganib din po yung panahon na yon na sinagupa po ng kapatid na Eduardo V. Manalo po para pong mapangunahan po yung pagsamba po at napaka-historical na pagsamba po nung 20th anniversary po. Of people infected with coronavirus is once again on the rise here in Israel. There's concern over the situation in Jerusalem with the school there. Dahil nga din po sa pandemic po, marami pong mga pagsubok, marami pong nawalan ng trabaho. Talagang nangangamba din po kami sa aming kalusugan. At isa na rin po yung aming pamilya po. Nung nabalitaan po nila na ang Israel po ay marami pong cases po ng COVID-19. So nag-worry po ang pamilya po namin sa Pilipinas. Kahit may pandemya po ay na-inspire ako lalo na talagang pagtalagahan ko yung aking tungkulin, pagtalagahan ko yung aking mga pagsamba. Paano ba natin makikilala yung nagmamahal? Yung umiibig sa Diyos? Ang sabi ng Biblia, yung umiibig, ano ginagawa? Sumusunod. Oo, hindi sumusuway. Pagka mayroong ipinag-utos ang Diyos, ginagawa niya. Kung nagmamahal tayo sa Diyos, tinutupad natin yung kanyang mga kalooban. Lahat ng bagay na nangyayari sa atin, magbubunga yun ng mabuting resulta para sa atin. Hindi yun makasasama para sa atin. Sapagkat tayo hinirang ng ating Panginoong Diyos, gagawin niya kung ano yung nais niya na maging kalagayan ng bawat isa sa atin. Kaya huwag niyong isipin na itong ating nasasagupang ito'y makasasama sa atin, makabubuti yan. Kailan? Pagka natuto tayo doon sa ipinagagawa sa atin ng ating Panginoong Diyos. Alam niyo, kahit panahon ng pandemya, lalong dapat makita tayo sa pagbabagong buhay. Lahat tayo, mamuhay tayo ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, hindi kami ang may sabi niyan. Binabasa lang natin ang sinasabi ng Biblia. Pagka tinupad natin yung kalooban ng ating Panginoong Diyos, nakatitiyak tayo, makalalampas tayo sa lahat ng uri ng mga suliranin na ating masasagupa sa buhay na ito sapagkat ang Diyos ang siyang makakasama ng bawat isa sa atin. So, ngayon naman po nakabalik na rin po ang halos lahat ng mga kapatid na meron na rin po kami mga trabaho dahil mostly po ay nabigyan na po kami ng vaccine. Masasabi kong talagang nag-grow po ang lokal ng Jerusalem kasi makikita ko yung mga kapatid ko na talagang napaka-aktibo po sila. Kahit very busy po yung mga kapatid ko dito. Hindi lang makapaghanap buhay, kundi ma-share din nila yung kanilang pananampalataya. Kitang-kita po yan kahit sila maghapon. Marami pong mga trials pa po, marami pong mga pagsubok. Pero po, kahit
kahit na dumaan pa po ang marami pa pong mga digmaan, kahit dumating na pandemya sa buong mundo, kami mga kapatid po dito sa lugar ng Jerusalem, anuman po ang mangyari, anuman po ang mga pagsubok na dumaan pa, dadaan pa sa buhay, hindi po yun makakahadlang sa aming mga ginagawang pagdudro po sa ating Panginoon. Napakalawak po ng pagmamahal po ng ating tagapamahalang pangkalahatan po. Kahit napakalayo po naming lugar, naalala po niya kami. Ngayon po sa ika-25th anniversary ng lokal po namin. Dahil sa pagtuturo niya po sa mga pagsamba po, naiahatid po na sa amin yung mga turo po na dapat namin gawin po yung nagpapalakas po sa amin. Ganyan sana tayo sa ating paninindigan, na kapag tayo lumapit sa Diyos, humingi tayo ng tulong sa Kanya. Ang sabi ng Biblia, alam kong gagawin niya yun, yung pagtulong na yun na ating kailangan. Hindi tayo mabibigo, mga kapatid. Lapitan natin ang Diyos. Nangako na siya sa atin na hindi niya tayo pababayaan sapagkat tayo ang Kanyang bayan. Yan ang ating sampalatayanan. Yan ang ginagawa niya sa iglesia. Kaya kahit na ano ang pinagdaanan ng iglesia, ito ang iglesia, tuloy-tuloy sa kanyang kasiglahan, sa kanyang paglago, sa kanyang ikatitibay, sa pananampalataya, sapagkat ang ating pananalig, hindi tayo papabayaan ng ating Panginoong Diyos.